Hello mga kapaw! Hanap muna tayo ng pagkain. Hotdog. Ngayong araw nadaanan namin itong kaibigan natin na si Ian o Ian. At gagawa po kami ng ilaw ng ating RS. Yung kay Tipo Motovlog po ng RS. Honda. Maghanap muna po kami ng motorcycle parts dito sa Mansalingan area. Wala nga naman sa grocery store kami maghanap. Ano ganun pa brada? Dito meron isang motor shop. Okay. Kasi dito na tayo sa first stop natin. Tingnan natin. Ayan. Mali po yung pinuntahan namin. Wala pa din stop na ano. Ilaw. Close pa din. Close na naman. Dito lang pala sa malapit. Ako, napunta pa kami sa unahan. Ayan, nagyayamanin challenge silang dalawa. Anong bibili nila? Yayamanin challenge. Day 6 po. Ay, day 7.
Welcome po sa aming farm. Saan makikita mo po dito yung mga itlog ng pato kung meron? Or itlog ng mga ahas? Sabi ni President Duterte, baka mayroon ka pang part ng bahay mo na hindi na ikot. Mamasyal muna kayo sa bahay niya.